Hello guys! Welcome back to my channel! It's me, Badet. Sa video na to, papakita ko kung paano ko ginawa itong crochet sole na 10 cm ang size. Then, ang lapad is almost 5 cm. Doon sa dati kong tutorial na 10 cm sole, ibang hook size ang gamit ko doon, Emiya 3. Pero dito, ang hook na gagamitin ko ay 2 mm hook. Halos wala naman pinagkaibang pattern, nabawasan lang siya ng isang round. So let's start! So I used 2 full Monaco Mercerized cotton plus 2 mm hook. So start with a slip knot. Chain 19, then add another 3 chains, then double crochet on the 4th chain from the hook. So, dalawang double crochet dito sa same stitch. Yan. And then next is double crochet on the next 17 chains. Dito sa last stitch, gagawa tayo ng 5 double crochet. Then dito sa other side, gagawa uli ng 17 double crochet sa lahat ng 17 stitches. At dito sa last stitch, gagawa tayo ng dalawa pang double crochet. Then slip stitch dun sa unang double crochet. Ayan, tapos na sa round 1. Proceed na tayo sa round 2. So, chain 1. Then, 2 single crochet on the same stitch. And then, on the next stitch, gagawa ulit ng dalawang single crochet. Ayan, so, on the next 7 stitches, gagawa ulit ng tig-isang single crochet. Then half double crochet on the next 2 stitches. Then on the next 8 stitches, gagawa ng tig-isang double crochet.
Next is dun sa 5 stitches, gagawa ng tig-dalawang double crochet. So, ayan. 1, 2, 3, 4, 5. And then, next is, gagawa tayo ng 8 double crochet doon sa next 8 stitches. Next is 2 half double crochet, 1, 2 half double crochet, and then on the last 7 stitches, gagawa ng 7 single crochet. So, dito sa last 2 stitches, gagawa ng tig-dalawang single crochet. Then, slip stitch on the first single crochet. So, ayan, tapos na sa round 2. Proceed na tayo sa round 3. Chain 2, double crochet on the same stitch, and then double crochet on the next 3 stitches, tig-dalawang double crochet. Then, on the next 18 stitches, gagawa naman tayo ng tig-isang double crochet. Then, on the next 9 stitches, gagawa naman ng tig-dalawang double crochet. Ayan, and then 18 double crochet again on the other side. Now we're almost done. On the last 3 stitches, gagawa ng tig-dalawang double crochet. Then, slip stitch on the first double crochet. Ayan, tapos na tayo sa isang sole. So, ayan, see, 10 cm siya. So, this will fit up to 3 to 6 months.
na baby. Sa mga hindi nakakaalam, ito po yung base or swelas ng mga crochet baby shoes. So that's all for now guys. If you like this, please give it a thumbs up and subscribe on my channel. Click nyo na din ang notification bell para ma-update kayo agad sa mga next tutorials na gagawin ko. Thanks for watching. Bye-bye!